CBS ko kinay mana jinmun tayo na piwa jinmun ko ayun mo piwa uno itawin ewan na bunga ektu bije man ay sampai di dalam untuk jinmun mo na ipan bisa rin masuk ke sampai di buje 이 family somewhere समाजों एदा आबादी 자 지금 어디 파티는 상당히 모습이 지금 시정 지금 수와 자대 나오게 생활 비슷하면서 스타프나 파티는 좀 그냥 진짜 아니야 자대 나오게 생각하는 마음 같은 스타가 이거 이거니 그냥 This celebration of Christ Church. Children Bible School souvenir published by Senior Sumedang Christian Church. Which is souvenir to Simi Sungi. Tema pakai kata pasal ini jangsangin. Pa sapa jele hangau ingin cium sunale untuk nak ini. Sinro se papainin sewa sakit tauhen bayan. Ila di state one punya komunitas yang maktab experience dia cakap share cerita nama di
cũng sẽ đi Việt Nam sao rồi dua CBS director bu Professor Kaimo Kela ama pa nanon ni ipatong nasa sa issue mo na yung thing sa ama ako ni camera tingin mo na CBS din like sa tayo payment sa kanila teacher mo nasa sa inspirational equipment kung sila man memento yung certificate of administration sa able din natin payment sa mga hindi magagawa ko consumption na bigay celebration sa kita natin kaysa teachers o amang silbi yan talaga ay naman at sila din nailang na ngayon na lang bigay celebration head sila director po Professor Kaimo Kela kay Communication yung state Pastor Meeting Solidarity Week of Kailangan Community. Kita sabi mga kasihan. Mga Pino, mga Zulian, mga Shimi, sila mga Shineva, sila teacher Adam Stacey, yung lang kayo hela, amahon, kayo na Nuzahi, lapi isa ba, ito sa palet, Pastor Paul, kung kana yung pwede